XP Ra! Pitpita na ba na bayag? Sige palagto, baka di kayo na-inform na ngayon ay halimaw na yung batang uhugin na dati nyong in-ignore. Bilang patunay na di kayo bagay ihanay sa dati nyong in-scroll. Ngayon sa lakas ko pag bumundol, yanig hanggang Japan pag nagpalindol. Kamusta lahat ng mapagmaliit? Ngayon yung subukan manlait ulit. Ganyan lang talaga yung mga inggit, galit na galit sila sa malulupit. Kaya pasensya pag may nahagip, sarap ba sa piling ano masakit? Ganyan talaga paglaban sa loob mong humanga at pagtakot mong bumili. Puta diba napakasaklap, ginigiit na wala kong talento pero isa ka sa napalakpak.